living life. Ito na po mga bay yung gawa natin ng vlog, itong shifter natin na red. So baguhin na natin to ng color ngayon mga bay. So ang gagawin natin is kunin muna natin tong unang ginawa natin na color mga bay. Samurai rin ang ginawa natin, red. Pero red yung original ito mga bay. Ito ang klase na red at yan. Medyo may pagkakuspaw na red. So gamitan natin to ng GI Paint Remover mga bay. GI Paint and Varnish Remover. So ito yung gagamitin natin dito para matanggal tong unang coat sa pintura mga bay. So simulan na natin. So ganito yung paggagawa mga bay. Between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. Yan mga bay, natapos na. Ito na po, nalinis na natin. Yan, lahat nalinis na natin to. Kaso lang, ginabi tayo mga bay. Kaya ang gagawin natin, may lights tayo. Gagamitan natin ito ng LED lights para mas kitang kita kung paano natin to gagawin mga bay. So ito na siya. So first coat ang gagawin natin dito. Yung tawag nila na sa samurai. Ipakita ko mamaya kung ano yun mga bay. Ayan mga bay, ito na yung iuna natin pintura dito. Itong primer. So primer ang tawag dito mga bay. Nakalagay dito na UCH210. So ito yung primer. Pagkatapos sa primer, ito yung pintura na color na gagawin natin. 4-104 gray. So ito yan. Pagkatapos flat na clear. Itong 128A mga bay. So ito yung pintura na gamitin natin. Tatlong samurai paint. So ito po ang gagawin natin. So tignan natin kung anong resulta nito mga bay. Bay, i-shake muna natin bago natin i-spray. Ayan. Simulan natin. So, first coat, medyo konti-konti lang mga bay. Yan lang. Yan. Yan. Hindi diretsohin mga bay. Yan. Yan. Dito. Yan. Yan. Hindi lang siya diretsohin mga bay. Parang saglit-saglit lang bago mabuo. Yan. Yan po ang pagkagawa niya. Kunti-kunti lang. Hindi diretso na gawan mo ng hindi yan didikit mga bay. Pag ayan. So, ang gawin natin ito mga bay, tuyo pa natin to bago natin isikan coat itong H210 mga bay. So, yan na po siya mga bay. Hindi pa natin yan napatuyo. Yan, isa-isa. Yan. Ihanggat yung laag mga bay. Pandamay. Patay tamakanan eh. So, second coat nito mga bay, ito ring primer. So, wala na tong red. May red pa makikita mga bay. So, yan, patayuin pa natin yan. Mga bay, second coat na tayo sa ating primer. Na wala yung red. Yan po siya.
pangalawang coat na to, kita ninyo. Ayan. Medyo hindi na nakita yung red, pero tatlong coat ang gagawin natin dito bago natin lagyan ng gray mga bay. Ayan mga bay, ito na yung gray na sunod natin. 4/1 sa 4 gray mga bay. So ito na siya, tapos na siya na lagyan ng primer, kaya ito na ang gray. So same rin yung pag gawa mga bay. Medyo nipis muna ang una para hindi siya tulad nito plain pala. So dapat manipis na. Yan. Yan. Ito siya mga bay. Gray na gray mga bayo. So hindi yan, first coat na yan mga bayo. Makita ninyo. Ito na mga bay, mag second coat na tayo dito sa ating gray. So second coat na guys. Yung last coat natin mga bay, yung flat clear mga bay. So yun talaga yung flat clear 128E. So ito na po yung last natin na coating mga bay para kumintab yung ginawa natin ng gray na pintura mga bay sa ating shifter. Ito na po yung last coating. So same rin, dapat hindi biglain, dapat dahan-dahan lang. Yan mga bay, so kita-kits tayo bukas sa resulta nito mga bay. I-assemble natin, ipapakita natin kung gaano siya kaganda mga bay. Mas clear to tignan mga bay pag bukas na may araw, kasi oras ngayon is 9 PM. So thank you sa aking partner na nag-video, so shout out sa kanya. So ayan mga bay, so ito yung last episode sa ating pagkabit sa ating shifter, yung pininturahan natin. So ito yung pintura na ginawa natin mga bay. So medyo may punit na mga bay, natamaan yung pagkabit natin sa mga tornilyo. So yan dito, tamaan ng power spray, so napunit. Ito mga bay, napunit rin. Gabi kasi ito natin ginawa mga bay. Sabi nila pag gabi ka magpintura, hindi daw masyadong madikit. Kaya itong resulta mga bay, may punit-punit, pero goods naman tignan. Yan. So bumabagay na siya dito mga bay. Yan, dito. Ito yung kinuna natin ng pattern mga bay, itong rebite niya sa stock. Kaya ito ang idea natin. Maraming nagsasabi na gusto nila silver, pero yung gusto natin ito. Yan, sa kabila mga bay, ito yung sa kabila. So yan, sa kabila. So konti lang yung punit sa kabila mga bay. Yung mga tornilyo dito, bilihan siya natin to ng bago. Yung mga stainless ang gagawin natin para mas good. Dito mas ayos dito kasi naka gold bolts, pero mas maganda tignan pag gold bolts. Dito may in-order tayo, dalawang gold bolts. Hindi natin alam kung pwede ba ito. Dito mga bay, itong lagayan natin medyo napunit, so lumalabas yung color na gold. So yan na siguro ang mai-share natin. So kayo nang bahala at diskarte.
Ang gamit natin dito na paint is Samurai. Tatlong color na ginagawa natin. Ang una is yung primer, tsaka gray, at yung top coat na clear mga bay. So yan lang ang mababahagi natin sa ating vlog. So next vlog na tayo magsasama. Bye bye!